Timbog ang isang high-value individual sa ikinasang buy-bust operation sa Purok Camagong Barangay Poblacion Norte, Paracali, Camarines Norte, bandang alas 12:55 ng madaling araw kahapon. Kinilala ang sospek sa alias na Maui, 34 anyos, walang trabaho at residente ng parehong lugar. Nasamsam mula sa sospek ang dalawang heat-sealed transparent plastic sachets na naglalaman ng tinatayang 55 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 374,000 pesos. Classified at high-value individual sa kanyang malaking partisipasyon sa drug trade sa bayan ng Paracali. Nabatid na matagal nang minamanmanan ng pulisya ang sospek dahil sa pagiging tulak ng ilegal na droga. Matagal na po itong under surveillance si alias Maui kasi identified po talaga siya na isa sa malaki, kaya lang po medyo malikot, medyo maingat. Through intelligence effort, nakakuha po kami ng mga confidential informant na nakaka-transact talaga sa kanya ng direkta. Mahaharap siya sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Rose Bilista.